So, titingnan natin kung paano gumagana yung AR emoji ng Samsung A50. So, Samsung A50 itong cellphone ko. Ayan. So, on natin yung camera. Okay. Tanggalin ko lang muna yung data para wala kang storbo. Okay. So, ayan. Kung makikita nyo, nandito ako. Okay, wait lang. Tinry ko lang yung baliktad pero nasa pinatay. Okay, so pipilitin ko lang yung AR emoji. So naka-on na siya. Ayun, nasa sticker ako ngayon. Marami siyang sticker. Meron akong paborito dito. Ito. Meron dito. Okay. So yun. Ito na yung AR emoji. Ayan. Sa ngayon may ginawa na akong dalawa. Pero try natin yung studio. So gagawa na ako ng emoji. Wait. Okay. So may emojis create ng bago. Okay, so kailangan i-record yung mukha ko. Yan, sakto lang. Okay, so pipili tayo. Yan, next. Ang problema lang sa kanya, parang hindi siya sobrang accurate. Napansin ko lang kasi yung mga record ko pareha lang. Pero parehong mukha pero hindi siya kagaya sa ayan. Kung mapapansin nyo yung mukha, hindi siya kagong kamukha ko. Malayo sa akin. Pero sige, next natin. Medyo matagal lang to, naglo-loading at hindi ko alam ba't nandito nakatutok yung loading. Okay, so naglo-loading na siya. Habang naglo-loading, subscribe nyo na naman yung video ko. Tapos upload tayo na mas marami pa. Okay, so done. Ngayon nagawa ko yung tatlo. Kung makapansin mo, magkakaiba yung mukha ng tatlo, pero ako lang yan lahat. So gawin natin, gamitin natin yung ginawa kong bago. Yan na yung ginawa kong bago. So dito na ulit tayo sa camera. Pipilitin na yung AR emoji. Tapos ito. Ngayon makikita nyo na gumagalaw yung bibig ko pero hindi siya ganun kabilis. Ayun, meron siya magandang feature ito, yan. So kung mapapansin nyo, nagre-record yung mukha. Sakto naman siya sa mukha ko pero hindi gumagalaw yung bibig na kasi bilis na galaw ng bibig ko. Gamit ako ng ibang emoji. Ito una kong ginawa. So sumasabay siya sa galaw ng ulo. Pero yun nga, hindi siya ganun-accurate. Sakto lang siya. Minsan nawawala pa. Kasi mukha ko. Anyway, ayun. So, tingnan nyo na lang. Comment nyo na lang sa baba kung ano masasabi nyo sa AR emoji.